in life. Some that made us laugh, some that made us cry, one that made you have to say goodbye. What I get from my fingers through your hair, touch your lips to hold you near. When you say your prayer, try to understand. I made a mistake, I'm just a man.
Okay guys, so sound check tayo guys, no? Kasi medyo matagal-tagal na akong hindi nakapag-vlog, no? So ngayon, dumating na ako. Sound check na naman tayo. Okay? So hindi ko muna pinakita yung pag-connect ko ng aking mga connection dahil sound check lang naman to. Okay, so ang gamit natin guys ay meron tayong bagong stereo mixer. Then isang crossover, dalawang equalizer, at saka dalawang amplifier lang guys, no? So hindi kasama tong sa taas. So 77 lang, Sakura 77 para sa mid-high, at yung Tasundra T9500S ang para sa low. Okay? So ang gagamitin ko na sa low ay itong dalawang MCB. Hindi muna kasama yung aking bagong mid-high dahil hindi pa tapos yan. Dahil na-busy ako sa trabaho, hindi ko natapos. Okay, then laptop. At ang gagamitin kong mid-high, yung aking pang-videoke na box na 3-way. So hindi ko muna kinunik yung mid-range, bali tweeter lang, at saka speaker, bali mid-high yan. Yung dalawa lang. Okay. So sound check tayo. So select ko yung kanta. Okay, play. Na-play na yan guys. Tapos dito sa ating mixer, min, then sa input volume. Okay, so meron na yan. Yan, meron na yan. Then dito sa ating amplifier sa low volume. Then dito sa mid-high. Okay, tapos dito sa equalizer, ito yung para sa mid-high. Yan, itong DBX, ito yung para sa mid-high na equalizer. Okay, so ang volume niyan na mid-high ito. Okay.